Red Banner on my right side, representing Glenbrook, K1. Okay, one second. Shout out na sa mga shout out kay MJ De La Cruz, kay Scott, from si Second Snipe, Second Morgan, kay Dayan. Shout out sa kanila, shout out kay Papa Brock, sa inyo, DJMs. At Mr. Kikash Castillo, Scott Ayba, kay Artist Carlos, kay sa tanan ng mga rapper na RD, kag shout out sa mga nagdawin yung bahay sa Deo, kasi ka na rin ng Gabi. Alright, represent Jimin. Yo, Jimin. Shoutout kay Sir Stephen. Thank you sir. Kay kung wala sa tibot, dayanin kami tabok. Shoutout kay Sam. Kay sa haligi sa Mors Kanay. Shoutout kay Binix sa bulig sang siyang rason kung naman nari kami di. Shoutout sa akong nigo sa Patag si Audi Tapping, Angelica Kanyas, Gaya Cheska, mga kabeshi ko, si Karen Arlanza, Darren Arlanza, Jenjen Arlanza, Rice Arlanza. Good. Alright, Jen, we're gonna go first round, 2 minutes. Here we go. Game! Ang bansa ko ni Pak, gago bad trip si A1, si mo kay Gin black mo sa kuno. Pero hindi magkabala ka kay laban jokes man to. Laban jokes man to. Pak you sa mutong nga tono daw. Ginamaliit mo ko maman ano naging siniyang persa sang amo nga katandi mo bisan tumuwa pa din kamo muna kuya. Wala na turo pa bati-bati sa social media seron pa palapit tao tananalang dangay SYK boss. Puta pa sa kag naghatag pa sa akong info. Dapat tatlo na kuno ang subang mo personal na yung info nga man samon mo pinapalo. Ay nagaling nga wala nag-click ang tantim nyo kay ga sinira ay kamo hadlok masapawan ina nga dapat dungan-dungan imang kamo sa karera nyo. Hadlok masapawan ina nga dapat dungan-dungan imang kamo sa karera nyo pakadtuplintap sa inyo pag dinasigay naunahan na kamo sa kastilyo kung may lain kabuot sa batin ibagi muna ang tanda shout out kay Nicoral kasahi si Vigilante di ka mo di mag-ilog sa kupugon nga panay po sa Facebook na iya ko unong kaunon tapos pag abot ko nga lang di San Jun makupo-kupo ka lang tayo nag-inom kami ito sa tulay. O ta di Red Horse pa, naabdan kami aga, may ipabayini nga ka-istorya. Mapasikat ka na lang sa amon, sa alpot pa. Dapat June pa lang, patay ka na, nga manag bato ka pa, balaan mo nga. One-liner kuya, kung naging army na, mo ilong, matalaw na ang military. Ay ga, hinapapirme, pray for K1, delikado na ni kabuhi niya. Ay kung magkulog, di sa magkatulog, hindi na sa kaginawa. Wah! Akit kay mama mo, mga kambarangay nyo, saging kuya ka. Ay kalaway-laway dapit si mo, dapat sang ginabusong niya palang ka, sulok-sulok na sa. Ginadinay ka sang tiyo mo, bisan hindi ka ampon. Sa sobra mo kalaway, kung magpamangkot sila kung parinti kanila, sapat nila, hindi kanila gumangkon, isa ka estudyante nga mabaho, damo tutuli, kagbuugon. Nag-graduate elementary nga si mama kagpapaya sa iya wala kaagit ako dribon ka itsura mo nga pangbuli sa klase ka kundi ka pailugon iya ka katapungulon ang buhok si mo ilong daw muhon muni ang itsura sa mga amo nga ginapadala sa mun hindi ka manlibat hindi ka manlibat pero naway ka pa sa bandag kung si Martin si Doraemon ikaw ya si Damulag, iya may ganatambok, ang angsod ka lupok-lupok. Kung aga pakpak, kung gabi pok-pok, first nag-joke sa isang round, kaya ko paupo doon. Si K1 ka bars, si Paktisoy ka joke, dapat abot mo na chong, na bisan isa lang utire, kaya taka mo mapirtihon. Tambok ko lumiga ko. Pero wala ko na ginakahuya. Ang importante may miga ko, ikaw wala! Ang pagkortanay na mo na Paktisoy ng buka, kuno hindi na matuot. Ang pagturingay na mo si Sagi-Saga, sobra pa sa magutot.
Ang ilong ko naman nakitaan, yun ni puta ka nga malaway. Mataan ko ganesi mo, isaw-saw ta ka sa tite, saka ako nanay. Kagambal niya, hindi ko kumubaton sa ako nga tiyo, yun ni puta naman ang isyo. Sa bilog na mo nga pamilya, ginabotong sa ako nila, kay ako kuno ang pinakabaskong nila kaapo. Round 1 game! Game! Balik lang, meron to. Yun di puta ka matulin sa inyo, na? Hamba nila ay hindi maktik siya. Basko kuno ang ipag sa rumas ni Krabi ang suportahanay. Yun di puta nyo, tinaanak sa loob pakamuti sa kiraay! Round 1 game! Puta. Yo! Salamat sir sa pagbabalik sa akon sa liga. Kagaya ko na ihambal sa inyo nga sa hambang ko subong sir sa liga. Nga hindi takapagbigoon subong nga gabi sir sa liga. Di na kamo magtingala kung nga nagbalik ko. Kaya pilaman kabulan nga wala na akong katilaw sa sweldo ni Sir Jolpin sir. Mabalik ko. Subungan nag-ayon ako sa pagkabalik ko. Preparar ka mo sa pagkabalik ko! Pilaman ka bulan, sunod-sunod ko nga pagkalugdang. Pero dapat ko na kinahanglan para matunaan ko pagi kung ano pa ang mga kulang. Sa akong nga pagkalunod, wala gin minagtabang sa akong bisan isa ka battle MC. Nagmato-mato ko ya butuwa lang oy mga pre. Sa pagbalik ko de, amo nang ginhambal ko sa kaugalingon ko. Hindi na ako magpasugot na malunod malugang liwat dire. Mabalik ko ya sa airport kay gusto ko nga maglupat-liwat. Kag hindi ko na kinahanglan magpapier de. Hindi na kinahanglan magpapier de. Wala ko si gitagayan niyo ko isa ka hits. Sos tama ni kabitin. Biskan ibaligya ka pabarato, gago tandaan mo, hindi mabakal ang genuine. Wala ko si mo katingala. Biskan may alas ka pang upod sa isa ko lang kasyat, mamauwi ka. Kagano pinapatayo mo nga linti ka? Gusto mo ko tubangon? Pwede! Hindi na! Kay pamatyan ko do, ispiyota ka. Amo nang naglikat ko matsura sa nagagamit ako sa labada. Una ko nga makita siya. Una mo makita siya. May nagsunod na yun sa akong paminsaron. May kapit ni Say. Kilala niyo si Bronson? Ang niwa nga gamot ko ang matatapos ka na bawang ipon. Pero tama niyo ka pinalanggaon si Boyka. Bisan ano ko na magkalatabo niya yung pag-islan si Ira. Paano niya sa pag-islan ni Ira kaya kung magkaon sila bakla nilang kanon balor 5? Tapos itlog lagi sudan nila tungaon niya pa. Uy, gago, suwabe ito ang iniilis sa simo nga lalaki. Kapaligo niya at naugto kagabi. Ikaw kapaligo ka man sa baho mo, grabe. Ang gagawin ng bisig sa ako na kumakatuloy ko na bang itaan ko sa babae. Ano ka, celebrity? Uy, gago mo na nga tsura mo ginalitchik na de. Di ka na mag-asa, makakita ka ni San Guapa. Sa tsura ko palang gani ang uyab kaduwa-duwa na simo pa. Ikaw ang MC nga bantay sa lakay. Kag paano ka naging genuine kung hindi ka man tunay? Round 2. Kumura ang iyang performance kung kontra pangayaw. Hindi ka dira matindi. Ay naman kung maisog ka, nagligad, wala ka nagpalag kay Arke. Utang na mo. Oo, may miga ka. Pero halin ko sa balay no gina. At mo pre, piyandati akong dala. Tagalambo ko kuno ba ka. Puta, hindi ka magsugod. Makatilaw ka man sinakong kaslon kami si Mumangod. Pero joke lang pre, hindi ko pagpakaslan ang mangod mo kaya hindi ko gusto magkalahi si Mangke. Gusto din, happy-happy ah. Nag-oo, nagbulagay kami ni Ira. Ako na nabaton. Hindi ko dabi sanay sa pangsamantalang relasyon. Ang ginapangita ko ang pangabang panahon.
Ang tambok mo mangib, namigaan pats, grabe na. Gay! Round 2! Wala ka gid kapag okay. Dugay-dugay ka nagani, pasumpagon. Bastos ka man Japon, round 2 na gay. Pwede ka na kapahuway. Linya mo do parehos lang sa itsura ta. Malaway! Diba sa gwapo pa ta? Ayanda naman mo lang anak. Daw kuris-kuris na imo itsura. Sinumpa kasi mo asawa. Sinumpa ka sa putay, ina nga daw buto ka na. Diba sa to sa Hotel Sogo, gatrisam pa ta? Samtang ginapira mo ang chicks, ginabulita ka. First batch ang Starstruck, heartthrob ta nga duwa. Last time na of the night, nagpakagat ka sa wolf, samtang ako sa vampira. Kabaliktaran ta ka, samtang ako pagwapo nga pagwapo, palaway nga palaway ka. Direktor na Santos in Twilight 1955, ang butong tandaan mo pa. Gitukod ang Ois Republic, ang lolo ni Martin, may gota pa. 1965, gin-shooting ang Titanic, artista ta nga duwa. Roy Musagto, naglupok na makina na tingalaga ni ko naman buhi ka pa. Tapos yan da, 2019 na, sa pagkita-ita, muli ang pinakagrabe. December 29 sa hotel may upod na mga babae, ha? Si Martin kag si Billy sa Obramodo Malinte. Ang babae dotekan ng magbigti. Ay ang buisit ni pinakita niya ay ang muli. Linte nga muli, perte ka puti-puti. Gamiti bina-occlusion. Sa sobra ka itong si Mualiputan daw si Kiway kag si Papa Black nag-fusion. Naman inobra mo to kay, sobra ka pa sa buwang. Naman mo to mo buli, may kinalutan ka. Nag-real talk, nag-PM sa ko ni mo asawa. Ginbulagan niya ka kunusad to kay kinasuksok mo ang panty niya. Oh! Damo kami din istorya kanya Mare. Pag-iwan-iwan ka pa, kaililingi ka malanggali kung gabi ka na. Nag-post pa sa Facebook, ginbanat niya pag-ina. Pag nag-post pa sa Facebook na malupad na ko sa airport, hindi ko na inang pierde. Pierde. Tira pa lang nabutasan ta na ka. Ay bulanan niya akong sweldo. Hindi. Perde. Oh! Masad to may kachat ka nga OFW. Kaso na turn off si mo. Ay pagtawag niya, pinakita mo naman ang buli mo. Kustulbin, nilintian. Muli ng finalist mo din. Daw ang liputan, kanina pang bully din sa Iloilo, tindakan isang pulis, kung makita sa si Binilibin. Impailan ka ni Angelica Caso, mapulihin. Republic Act 10-67, muna kuya kung magpasabog. Daw bulkang mayon, round 1 kaon, round 2 durog, round 3 iutot, na lang kadayon. Bro! Pakasaon ako ng umangod ko. Hindi ko sinubuto. Wala mo ko nga, hindi na ko gusto nga mahalitan pang malaway na mga pamilya kasi sa malaway pa sino. Yung ibutan naman ang isyo. Ano naman ito pinampar mo? Parte sa hotel naging pagwako nga akong bulit. Yung ibutan ng isyo. Kaya ang upad ng mga uyab to. Tama na ka mga siloso. Mga taga-ruwas, hindi to kung sino ang uyab na upad. Yung ibalbal mo sa wato. Grabe ka mo mamantay. Makatilaw ko tayo, isang putay. Yun din po tayo, gindala nyo nga uyab. Sa tubangan, tayo may hilay. Okay, may nitali. Kahit tama ka terrible, hindi ba pahikap yun din po tayo nga bag-act to balde. Round go game. Was ka na yan mo na ng pambato nyo. Pasi nagsala ka mo sa gindala nyo. Liyaw ko bibalik ko sa tinyo naging pulot nga baryo. Nalipay ko no si Gago kay kami ko nung aduwa ng tubangay.
Ikaw nalipay, pues ako maging panulay. Mas mayo pa kurong hambag ka ni Jenway, talikdanay. Hindi ko gusto ng tsura mo, ang tsura ko magkita ay. Kaya kabala ka lang ko ba? Permi lang ko kakasalaan nga imo tatay. Kaya ang itsura mo, hindi ka magambal, buhay ka. Di ba sulubuon ka ng ni Benex kay man? Buhay ka. Buhay ka sa ruwas kapes. Basi bulldog sa ruwas kapes. Oo, ito ka. Isang gimbayaan ka ni Ira, sige pang imo nga lagas. Buhay gago, may bago na to sa amigo. Mas guwapo pa kay Alas. Amo ni nga tsura po, ta sinunin malipay. Pagin lang po sa pulong ka beses kagang tsura nag-unay. Amo nang uya mula si mo nagdugay, kaya tsura mo kagbaho mo Jenway nagkita ay. Ang balila ni Ala si Jab-Jab at si Kiway, wala ko no sa mga nubya, mayo manuya. Kamu nga duha may ara, di ba wala? Kaya pagkapiling mo nyo, king karet nyo na, isa mo na lang kakambal alas nga guwapo ka, utot mo din, sumbagong na kita. Isa mo na kakambal alas nga guwapo ka, sumbagong na kita. Tapos kinaangkat niyo pa kami ni Pag-Isoy nga duha. Hoy, gago, bisa magduha pa mo sa alas mo nga utot, bisa na ko lang sa, hindi nyo ko mapatumba. Are, utot! Kung ang supaw sa mga nag-work, nag-auyog, supaw sa ex mo nga si Ira may itlog. Amo nang miga mo wala tughan, puro lang likod. Pero guwapas ako magtalikod. Amo ko na magbanat, may tambok ang unod. Ikaw, puro katulaan, wala ka unod. Amo nagkakasulungod. Sa doon istorya, hindi mapusta ng hip-hop sa Waskanay. Kaya sila mismo kag ginubanay. Gamay na kamo tapos inyo pang ginapagamay. Tinda ang suportahanay. Di ko na nabalaan. Pamangkutan yung si Marika kay kami mismo nagsuryahanay. Pero sa nakita ko sa Facebook, si Riluan na gusto maghatag sa inyo sa suporta, putagin na baliwala nyo ba? Gamay lang po si Riluan sa Facebook, putagin na pulihan nyo na. Ano ang sala sa tao sa inyo para gubuon yung pagkatao yan? Kaya napakawian nyo ba sa? Ano abin yung mga baskog na mo? Uy mga gago! Wala pa nga kasaka mo pagsalutan mo. Kapila tayo na amaw! Pagambag yan isa sa Waskanay, sa dyan sa Waskanay, puro luto ang topic nila. Ang palidre, mas namin ang abot na nila, dati grabe ang kapasidad. Eh, Jenway niya, mas namin pag-ikudo kay Tanglad. Yung tipo tayo kadua, ang battle gini mo nyo, ang karinderya, tingala ko mga kaputo, si J-Mac kay Kamugali, ang kompetensya. Kagago ka gidya, bala mo na gini na, kaputang-butang na, ano magtag mo tinula. Ano matag mo tinula? Wala ko yan labot kung champion ka sa Waskanay. Hindi mo ko pagsuryahan kay halin ako sa ubusay. Subungan at ubang mo na ko ano, mabato ka sa akong girahay. Sa ngero, sugat, mapatay. Mapatay. Ang baho si mo papato, walang mahugasan ng putay. Ano? Si Riluan, ginabuli sa JC. Sipak nandito ang ato. Inaarampang tadi, 2 person, isa lang gid ako. O, ginbuligan na kasulat, di ba? Ayaw ko pagtulog-tulog ka. Kung gusto mo karon sa guwa, wanong tapong mulay ta. Una ka. Muna ang banasan sa hindi ka balo magtanggap sing bisita. Puta. Sa muna akong performance yan da. Muna na ako natandaan. Kumanto ka to sa ruwas, hindi ka nakapagalagaan. Oo, tira mo itong uyab ko. Kag wala ko labot. Ang ginsugin niya man ito sa akon na may gamay ko rin mo pisot. Ay! Tarag di kita yan itong bibig. Game, boss! Ako ang bata ni Stephen. Binex kag ni Sam MC nga hasak sa Waskanay naging sabak di sa girahay tamad na ko besit kumulay diri naman ko sa tiruhay road regen. Nag-try out ni last year sa Cebu. Puta hindi niya. Sang sumakat sa stage hambal sa crowd. May garap nga gorilla kay kon mag-jokes ni sa corny. Tinyayami-yami nitsungi pero ang itsura siguri. Hindi porket na kontra mo na ang buhay ka sa ruwas, tiri sa ikaw na ang hari sa tiruhay. Ikaw diya ang king. King Kong sang kirahay. Kakalaway-laway kita si mo. Daw magulutod ka
ka mo ni, misteryoso parehas tayo tsura nga tatlo. Parehas tayo tsura nga tatlo. Parehas tayo tsura nga tatlo daw. Hindi masaligan nga tao. Kita triplet sa girahay. Ay, kita triplet sa girahay. Magulutod na nga tatlo. So, bang naton si Nikki, hindi po naton si Castillo. Puro call out ang round ko. Wala ang tandaan mo. Puro call out ang round ko. Wala ko yalabot sa resulta sa murado. Wala ko yalabot sa resulta sa murado. Muna ang tandaan mo, never ko yan nag-focus mo. Ang tiip malandi ni Jolpin. Ako nga ginkato. Yan eh, boss. Dugang ni Ma'am Peser. May napabusong ko di sa ruwas. Pandugang-dugang ng bakal sa diaper. Porto sila ni Paktisoy. Ari di si Anigma. Hindi ka man si Kay White na itong lalaki, pero ang in-check din, blackmail niya. Pas niya. Kay White, itong lalaki, blackmail. Bars, pag panambok to sa Mars kay wala ka pulos nga tao. Muna ang tandaan mo kay kung tuod ka amigo, hindi ka magpasubot na ang katandi mo, pulyansing, duwa ka si Buano, mahuya-huya ka sa Iloilo. Inobra mo si Pac Magellan kay punulian sa grupo nila mula po. Ay, nagaling ka sa 1 minute, wala sa madala. Kay pag-o pa lang sa liga, ang ulo ako na, pues ako na balak ang panupok. Tugangan ko lang eskamit, pangalan ni Armakad nag-post pa sa Facebook nga, kin-block ko sa kulo. Paano ta ka hindi pag-i-block kay kalaway-laway si mo, putang ina mo. Tanigin diretso mo na lang ko kay mabato man ko na win. Kastikuhon ka naman din pag-abot si Lilo. Para wala na lang ko din agad to kabastos-bastos ang batasan mo. Sa December, mapalit yun si Vinex. Tanging MC sa Iloilo, imbitado. Maliban si mo, last ko nga batin sa girahay. Kani Boss Jolvin, thank you. Gusto ko lang magpasadya si tao palangga ka mo taga Iloilo. Last ko nga batin sa girahay. Kani Boss Jolvin, thank you. Gusto ko lang magpasadya si tao palangga ka mo taga Iloilo. Pero kinanglan ko na ito paron ang misyon sa akon sa ginikanan ko kag best friend. Thank you. Sa oras nga sa akon ginusik mo. Madaog mapirdi ang makontra ka para sa akon daog nako pero hindi ko yan magpasubot nga papirdi si mo yan dabanan mo na halimaw ko yan sa stage atong pagiging joker tayo ang percentage yan hindi ka na mag-asa nga palabawan mo ko sa average kapag abot sa stage akong linya ka pang salvage kaya ko yung magpatay 5 literal na savage. Yeah. Jordan, maging pabusong sa babae, nanipay ang panulay. Maging pabusong ang babae, pero hindi ikaw ang tatay. Ang ipabusong mga babae, kilala ko to. Oo, kabusong imansa. Galing ang bata, hindi mo. Iya to sa bigo mo. O kung masiya pa kautod mo. Tama lang rin ba takol, maya-maya magampang eh. Sige mo na wali. Round 3, gen! So ba mawas aki di mo kagabi? Wala ka mo sa may mapatian nga bars. Basto sanay na ni. Kung ka mo mamangkutong kubi mo ng itsura po, tatawo pa ni. Puli na to sa ruhas, nagpatugang-dugang ka lang laway di. Laway na ko, tapos may mas laway paget. May mas laway paget? Ikaw gali ang turak ko nga nabuhi ka sa habol kung ibahin. Puta nga tsura na banbangan. Tako ang mata ang lawas tutukot sa birahan. Kaya hindi ka naman pinadayaw, bukaw. Kasi kanino mo ba kapakita sa abilidad mo sa mga nagalantaw, tandaan mo, genuine, bukaw. Wala ko yan napaskugan si mo, tandaan mo, kiabot ko na batasan mo, di ko maperde ka na yung pamabati sa Facebook na giniyaw kasi taga Iloilo. Uy, gago kung iyawon ka naman, sino di makaon si mo?
Ikaw lang kitang hindi, kapakabalaw. Tungtungan niyo ba ito sa pagdos nila? Ang balila ni alas ang moto niya, ginalagas nila ko sa mga taga-Iloilo nga babae. Hoy, ang mo pa itong nga uyat masuka, sino nga duwa? Ang bal sa mga uyat ko, kamumala ni alas kuno sila na naman pinggir sa bilat nila. Tuon na, wala kong galahog. Ang bilat sa mga taga-Iloilo, gotok. Iya sa mga taga-Ruhas, halog. Kaya bisan sino lang kaya bisan sino lang ang kasulsog. Ay imbes may nobyo lagi ka may bala sa ibang pa nagkabatandog. Ano sakit? Ano rin to? Ano sakit? Sakit? Puta ka? Ako makatakot sa ex mo si Ira. Gapuson ko tuwaya ka tayo hindi sa makahalin. Bastos pa, spirits. Hindi sa makahalin. Sumsupon ko bilat niya kagbalbalon ko sa mismo sa tubang ko Jinwen. Kagong ako magdala, malapit ni shit of dark shit. Hindi ko na kinahanglan basta gamit kagka-vibrate. So nasa sa matambok ang malaba ko na binbit. Amo ko na abrutal kagkasakit. Hindi ko mabuyan ang bilat sa ex mo samtang hindi ko mapakit. Pingkiron ko sa nga pingkiron hasta ihi niya kasi lulumpit. Tapos lagi niya naman, tapos kung magsingit na sa shit, dakalon ko sa pulo kasulit. Eh, kagang iya naman ni Mali, paipitan ko sa kimbit. Amo ko lang kabrutal kagkasakit. Tapos kumagwaan ako ang tura, si imo ko ipabiswet. Di mo ko maisahan kay mas wais pa ko kay wise man. Ang moto ko doon wala prino ko magdalagan. Kag mas basko pa ko mapahugyaw sa tawong isa kay hype man. Tandaan mo nga malaway ka. Last na message ko si mo sa lason, di mo ko mag-block sa Facebook kung may suporta ka pa nga makuha sa tagililo ng teka. Timbla yan sa Facebook, kapabalo nga nervyoso. Oo, taga-ruwas ka, kaya man wala ka ng taog sa buto. We have a battle for 3 rounds between Genuine and K1. Let's call our judges. Mike. Tune into our last battle. Tuloy-tuloy na to. Vigilante and Castillo. Vigilante nasa na? Deadline. I requested. Oh, okay. Sorry. Tony G. Anonymous, right? Okay na. With the Miss OG Grant. Yo, so, okay na. Alright, Anonymous, K1, palakpakan.